Ang cute. Oh, ang cute. Nag-cute. Doon nag-cute ate niyo. Ang cute ng aso. Ang cute naman ng aso. Kuya Lo, ang cute ng aso. Ang cute nga. Ang tropa natin. Guys, nagkakasarapan na yung inuman natin dito. Tapos si ano, Paubos na yung isa. paubos na ulit yung pangalawa. Oo, Tapos pangalawa. na yung isa yun dun. Tapos si kay Marlo ng Lo. Pasok! Ay, labas! Yun. Oh, ano yan? Ako kami nagtubig. Uy! May Ano yan? isa pang hawak. Kala ko tubig lang. Anong kalokohan yan? Wala. Binabasa ko nga. Secret yan ah. Secret stone. Secret. Sekreto nga ba to? Secret nga raray. Joke, metal ba? Metal Metal alcohol. detector. Alcohol detector. Anong ano yan? Secret stone daw. Nako, pang bilog lang tayo. Bawal yan. I-ref mo? Marlboro na. Baka yung tiyan natin sumakit. Kaya From ng... Marlboro country. Marlboro country. Ay, baka masaw. Wow. Tapos ka, Oh. kita ka lang mag-pinot. Pinot. Pinot. Nos ko ano yan. Panot. Nos. Nos. Kuna pinot. No. Kaya panot. Nos. This song is dedicated to Nasigalatan. to my uncle and auntie. Ganun. Ano yung chick na? King Tong. Tong kantang tong. Kechong. Kechong. Ang lupit. Sakang alamat. Sarap. Ay, lasing. Baka isang shot. Lasing na tayo dyan. Ay, makatapit. Pang gin lang ako. Ayokong uminom yan. Gin mo. Tikman mo. Sarap. Sarap talaga. Para kayong bata. Parang ice cream ah. Pinadila. Bro, yung chan mo bro. Important yan. Mayat. Tara mo naman Siya mo. Tanong ba matagtag-init mo? Baka sumakit yung chan natin dyan. Slabasi? Basi? Slabasi? Hanya na uyong. Yan, na uyong niya mo. Mura Ay, kitang nagpakit bro. Nakafocus si Cam. Si Tapyas. Boy Tapyas din ah. Slabasi? Siyempre. Shoutout po sa lahat ng kaparas naming manginginom. Ganito lang po yung buhay namin dito. Tagay-tagay pag may time. Sa province. Pero siyempre, ano, ang mahalaga lang, walang gulo, no? Oh. Alam niyo yung mga probinsyano kasi, mapagmahal yan. May malasakit. Lalo na tong dalawa, may mahal. Oo. Yung dalawa talagang mapagmahal talaga Yung yan. mahulog sa'yo yung bawat patak kasi guys. Ano, Pera mahalaga. din yun. Pero bago natin takpan, tikman ko muna. Timplahin ko kung tama yung timpla niya. Lagi ko damo makaramalak fiesta. Basin sa nung Mm. napanog. Sarap. Sarap. Tago mo na yan. Les Prudits. Ay, New Zealand! New Zealand. New Zealand! Sila nakapatay yung silang ngaro din. Salamat. Nakapagbiyahe din kami. Naglamis New Zealand! Naglamis din New Zealand. Yan. Pang-apat na bote. Yan. Tatlo na po yung naubos namin. Meron pang nakapilang dalawa. Ay, tatlo ba? Apat. Apat na pala yung naubos namin. Dalawang bote na nakapila. Pangatlo yun. Pero yung isang tropa natin, Good boy pa. ito yung pinakapogi kong tropa. Kahit tulog yan, kit yan. Ayan yung tropa kong pinakit. Yan. Bro, kaway. Shout out. Sa mahal namin dalawa. Mahal niyong dalawa. Shout out sa'yo. Siguro napakaganda mo kasi napakagwawa ng tropa na Yes po. Nakita niyo yung ano namin kanina guys. Tumadal ka ta bro. Tayo ka. May papalasap ko sa yung sarap. Kunti Te, teka rito. At dahil dyan, may isa pa kaming duyan. Sana ay tuloy-tuloy yung circus. Bagyo ay may tapyas. Masaya na ako kapag nangyari yun. Hindi yung bro. isipin yung pakaparan namin. Oh. Masaya pa rin yung supportan nyo kay Boy Tapyas. I love you. Natunaw yung puso ko. Konti lang. I love you. Konting puso lang. Wag nyong
Si Parebaldo, wala pa. Pero naka-ready na yung naka-ready na yung higaan ni Parebaldo. Andun na. Ayaw ko matulog. Ayaw mo mag-check-in? Ayaw mo mag-check-in? Ayaw ko mag-check. Pwede, tama yung ginawa natin. Na paganda natin yung dalawa, kako. Alam mo ba? Alam mo ba? Na, Kanina pa nakahiga yun doon sa duyan. oh. Yung araw, tirik na tirik. Wow, tinatamaan yung Pero di tinatamaan ng sunlight yung niya, skin niya. Anak ko, di, nasunburn na. Wala nang vitamins yun. Sabi niya, bro, kanina pa ako dito bro. Di mo man lang sinabi. Oh, Nakonsensya ka. nakonsensya ako. Kaya dinoy mo dun sa kabila. Oo, sa kabila. Sabi ko, bro, meron dito, hinanda na namin ni Kimar. Kasi alam namin, Na, darating si, yung yung pagbukas pa lang ng lock, oh. alam kong darating na si Bro Baldo, saka si Bro Robin. Oh. Itong isang duyan na to, para kay Bro Robin. Oh, di ba yun ang usapan natin kanina? Oo. Tapos yung pangalawang duyan, Kay Baldo. para Baldo. Pero anong sabi mo daw? Hindi mo itulok. Hindi ko itutulok ng Duyan. magduyan. Kaya pa? Kaya pa. Dahil yung mga... Kaya pang maubos to, oh. Guys, yung mga original kasi, Sige, pakita bahala. mo yung kanyang... Okay. Yung Kaya pa? Shout out! Shout out! Guys, shout out tayo dun sa mga kaibigan natin dun sa barangay Mulong. Sino? Shout out lang si Manalo. Shout out lang si Bro Michael. Oh, doon sa Manalo. Michael. Kalotong. Bahet. Oh. Saka si Nanonood Jerry. siya nga, nanonood siya. Oo. Saka si Jeremy Javier. Lahat ng mga kumpare dyan. Panoorin Shout niyo, out boys. na. Guys. Boy Par- Tapias. Mga kumpare ko dyan lahat para June. Panoorin nyo to para kay Boy Tapias. Search nyo na lang Boy Tapias ang niya sa YouTube channel. Hindi ka pala sing yan. Hindi ka pala sing. Hindi pala singyan. Okay pa. Saka may shoutout din ako. Oh, shout out. Pre, Kay Sir Valentin Bukop. I miss you, pare. Sana mag-inuman tayo kay Salvador Rule. Ah! Guys, Sino Pareho. pa? Sino pa? Hindi, siya lang ang special sa akin. guys, At saka si Oh. si... Konsyal. Konsyal. Bernard Balasi. Hindi. Ay, ba't kasama na yun? shout out na yan si Shout out na lang siya ni Sir Konsyal mo. Bernard. Alam na niya ni Konsyal. Ah, sino pa? Si Konsyal. Basta lahat-lahat ng mga... Advance na lang. Guys, advance. Merry Christmas. May advance daw kayo, Lo. Advance Merry Christmas para kay Conchal Kevin. Tangina. Merry Christmas. Diyan November pa. Advance lang. Ay, sige. Advance lang po tayo dahil kay Kevin. Conchal Kevin. Paligaw. From Paris with love. Balduser. from Bagao. With love. With love. Balduser. With love is. Ay, na. Sige, okay lang. Ganun lang. Okay, so kay Sir Kevin Palyagaw, kay Konsyal. Shoutout po. Lalong na kay Kapitan Jose Derwin. Yan, si Kapitan. Yung ba yung- Talagang masigasig na Kapitan yan. Yun yung mahal na mahal naming kapitan dito sa... Mahal namin Kapitan yan. Sa Jose Poblacion. Derwin. Mahal mo? Hindi. Mahal na mahal. Mahal mo kayo. Mahal na mahal si kapitan. Kapitan, mahal ka namin. Go, Jose Derwin, alam namin nanonood ka, so... Junior. Junior. Go, Jose Cup. Kap. Derwin Junior. Kap. Saludo. Go. Si Boy Tapias at lahat ng kasama niya. We always Saludo. salute you, Kap. Bro, sorry bro. Bro, sorry. Mahal niya. Sorry. Guys, yung tinago ni Baldo na napulutan. Binawasan natin. Sobra na lahat. Magulat yan. So, guys. Magulat yan. Kirkiring pa lang guys, ka mga guys. Si Kirkirering daw, oh. Kinanta ko sa kajikot tinay. Kabit mga pulutan tinay. Kinanta ko sa... Gabriel Go. Derwin. Dito na, nagbastos na ta. Adyan pa mga pulutan tayo. Kinala. Kinana. Yung pulutan dito guys na nilagay niya. Yung balat. Na late knock daw. Sorry, pasensya. Pero aso natin yan guys. Siyempre aso na, hindi natin pwedeng saktan yan. Dog lover tayo. Kinain niya bro.
Sorry. Okay lang yun. Guys! Sorry bro, hindi ko na ipagtanggol yung kaligayahan mo, yung balat. Pero Paps, Okay lang yun. doon tayo, i-vlog natin yung kanyang anak niyan, yung aso ko yan. May anak ba? Meron. Bagong panganak ba yan? Oh. Ay, hindi ra. Medyo malalaki Wala, na, hindi pero ka na yan. Ganda. Pagbigyan natin si Kuya Marlo. Ganda. Yung tropa natin, wag natin gisingin yan ah. Oh. Kasi munti na, kaganda ng aso ko. Mahal natin yan. Ay, dito. Oh. Ay, ang cute. Oh, mga sila. Si Black yung cute oh. Saka si Brownie. Oh, si White. Brownie. Oh. Hey, may get you guys. Lang. Oh, Black din yung isa. Nabram. Ang cute. Oh. Tapos, Yun, ilabas natin. Labas mo. Si. Daw, hinuhugot. Do, ano bang nangyayari sa'yo? Anong pumasok sa isip mo? Bakit mo din? Bakit mo din na dito? Bumalik ka dun. May tradong aso. Ay, aso. Sige. Ang cute. Oh, ang cute. Nag-cute. Doon nag-cute ate niyo. Ang cute ng aso. Ang cute naman ng aso. Kuya Lo, ang cute ng aso mo. Ang cute nga. Ay, tangina. Sorry. Nag-trust ako. Akala ko yung aso. Hindi pala. Sorry do. Ba't mo binisyong si Baldo? Wala. Hindi, akala ko aso. Akala ko yung aso mo. Ito pala yung aso. Ang cute. Kuya Lo, kiss mo na. Yung aso, kiss mo na yung aso. Yun, Ang cute daw yung aso. Oh. Cute niya yung aso ko, ano? Ang cute daw yung aso. Yung isang aso tulog, kiss mo nga. Kuya Lo, yung isang aso, kiss mo nga. Hello. Tulog yung isang aso. Yung kiss mo. Yan. Oh, kiss mo na. May dugi. Mama. Sarap. Okay guys, kahit lasing na kami, tuloy pa rin yung inuman natin. Si Parebaldo, Saka ito. kay Marlo. Pa tayong isa. Bale yung ay, meron pa? Ito yung kwan. Bale yung usapan kasi, yung Kalabay namin. pato, usapang pato. Bale si Parebaldo kasi guys, nung nakaraan, yung hindi pa natin na-upload kasi, yung pagpunta natin sa Alcala, bumili siya ng itik na pang-breed. So ngayon, gusto niya magkaroon ng nangingitlog na pato na para diretso. Tama ba daw? Tama. Gusto niyang bumili ng pato sana kay Kuya Marlo. Pero sabi ni Kuya Marlo, nang sabi mo Kuya Lo, Hindi pinagbibili yun, pinapahiram lang. guys, saan kayo nakakita? Bibilihin sana ni Baldo pero ipapahiram lang ni Kuya Marlo. Ganito po sa probinsya. Pahiram lang, pahiram. Tapos ano yung kapalit pagka pinahiram? Hindi, wala lang yung Masaya ka na sa anong bagay na ibibigay ni Baldo? Hindi yung pulutan lang. Pulutan? Saka kung bibilhin niya, bakit? Ang akala niya, mas marami siyang pera. Yabang Hindi, seryoso yan guys. Dito sa probinsya kasi, okay, Kahit dito sa probinsya, pwede pong humiram ng pato, manok, yung papaitlogin mo. Alimbawa, yung alaga mong manok, babae, di ba, inahin. Pwede kang humiram ng tandang. Kung ang alaga mo dito, pato, mayroon kang tandang, pwede kang humiram ng inahin. Paitlogin mo. Depende sa usapan. Pero, ang ayaw ko, yung sabi niya sa akin kasi, gatangan niya. Yung bibilin daw. Wag na lang. Nako. Balik niya na lang, no? Hindi, kaya sabi ko, mas marami ba siyang pera kaysa sa akin? Okay, ganito talaga sa amin guys. So, Pero wala akong pera sa totoo lang. Katawan lang namin yung... Katawa. Apa, wala ka pa sa... Tingin. 50 pesos lang. May 10 piso ko dito, gin na to. 50 Ah! pesos lang yung gusto natin. Ano to? Bakit ang dami? Saan ang galing ba to?
Binenta niyo yung pato ko yun, oh. Ay, hindi namin alam yan. Binenta sige, niyo. dadagang ko na lang isang daan. May account. Oh, para mag-50. Sponsor si Pare Baldo. Sponsor. Si Bro Robin wala yan, mahinang nila lang. Mahinang nila lang, hindi. Na? Mahina. Tapusin. Mahina. Hey, guys. Tulog siya, tulog siya, tulog siya. Tapusin. Tapusin. Pero hindi kami yung mga naka-awat ti kwarta guys nga Guys, ito yung alamat ng service namin. Oh. Ayay! Oh. Iwara-wara dati kwarta na kasi kumata. Ano yan? Dalawang bilog na to. Siyempre mag-aambag din ako na kaya naman. May pera din naman ako dito. May punta na kayo dito bukas ha. Thank you. May pera ako dito ko lang lang. Ano, tutumbasan ko yan. Magkano yan? Magkano? 780. Mera pera ako dito guys. Mera. Tatay. Patay. Gandang hapon. Yung ano, anino namin andyan na. Oy. Wag mo nang bulahin yung ibon kasi pa once na pag sinabi mong pogi, pangit. Sabi niya, Pogi! Sabi mo pogi. Pogi! Pangit! Pogi! Pogi! Sabi mo, pangit. Oh. Ay, ulbot ka na. Gwapo ka, gwapo ka. Pangit. Gwapo ka, gwapo ka. Sabi mo pangit. Gwapo ka, gwapo ka. Gwapo ka. Di ba, Oh. pangit mo, di ba? Pangit mo, di ba? Naaway mo yung Pangit ibon. mo. Naaway mo yung ibon nagsasabi na to. Anong sabi ng ibon? Pangit mo. Ano tayo doon? Kilo, tara. What's up, guys? Yung tropa natin. Ay, po. Bro, kala ko. Bakit? Akala ko Parang sanib. parang Bro. zombie, oh. Parang zombie. No, yung Tara. Akala ko Parang sinaniban na. zombie, oh. Akala ko sinaniban ka na bro. Tara. Tara natin. kapamilya ko guys. Shout out din sa family Guzman. Wala. Bakit? Kala ko merong alak dito. Bakit wala nang laman yung coke? Wala na, naubos. Si Sa dadahin vlog. Yan si Ate Gemma. Madam J. Si Madam. Pa-shout out din po sa ating pinakamamahal na kababayan, si Madam Ma'am Ano? Na? Jema po. Si Ma'am Jema ba yun? Oh, si Si Ma'am Jema po. Tabok. Mega. Tabok. Hmm? Hello. Hello po. Hello daw. Sa mga fans ng nakabawat akong ate. Ano? Ba? Si ano yan? Oh, yan. Mayan. Ito yung pamilya ni Kuya Marlo. Parents niya po. Tuloy na ako eh. Mukhang tuloy na ako. Manang mo ni Kuya, atem ni Gina. Na, hindi ah. Atem, ading mo. Adi. Aling ko. Ay, ading na. Ading. Gumawa ko na nga. Wala mo na Ano yung yan? Introduction. Tapos, bunsod na ka niya tenya. Han. Second. Sino ti bunso? Ni Jingjing. Ay, ni manang jinjing. Wait, tayo manang jinjing kayo. Ayun. Hello guys. Pero parang ano, Bakit? di ka mo. Di ka. Ito na yung sa video. Yung ito yung kapatid ko guys na parang pinakabata na. Kimaray mo. Pero yan guys, talaga yung kapatid ko kasi yung bunso namin si Pulis. Wala kaming ano doon. Wala. Yung mga kape nila guys yan. Ano, barako. Barako. Yan kasi galing Kalingayan. Pero, kaya may ano pa ako, may napansin ba kung kakaiba? Ano yung kamo? May huli silang pasayan. Saan? Ito, pasayan. Oy, shit. Aba, May isda ba? Tsaka- Saan kamo? You know, fish crackers. saka meron tayong huling bangos. Saan? Pabili ako mamaya. Piso lang. Sorry. Guys, maghana ako kami ng nyug ni kay Marlo. Kay Ma'am Elsa, Ma'am, paalam kami ma'am. Kuha lang kami ng tagisa namin, no? Si Bro Robin. Uy! Abay, duwa kanyam! Di may sap tayo. Ay, yung isa. Hindi namin pinagmawalaki yung mga pamilya namin na mga kasmain kami pero hindi kami angas. Gwapo lang talaga. Sorry na. Kung kasalanan yung maging gwapo, patawarin nyo na si Kuya Marlo. Boy, tapyas, gasolin din yan. Guys, kung kasalanan yung maging gwapo,
Ano sabi mo? Gasman sa Kadurwin? Sa ngayon. Gasman po Eh, ako. product of Gasman and Ruiz. Guys, sorry. Ito. Yan, product din ng hindi natin alam. Yama. Okay, kaya Nagnakaw din ng buko yan. pinagnanakawan ako ng bungo. Ang dati Hindi, ni... ano tayo? Arta ni Lola na yun. Kamin. Lang, kamin lang. Yan, thank you, thank you. Pinashare mi lang ni Manang Gemma ta ako. Uy, sa mother. Aji kaming grapes na ko mas asenso. Uy, wala ito. Aji pa share ta diyan ng lo. Na, Okay, bye-bye po. Salamat guys sa patuloy na pag-suporta sa ating YouTube channel. Yan. Support Boy Tapia. yun. Sabi ng kapatid Bye ko. po. Yan. Guys, merenda muna tayo sa pinsan ko. May negosyo kasi. Guys, ito na natin ako. Barbecue, 10 pesos. Sa isang hotdog. Oh, mahulog yan. Hindi na lang. 5 pesos na dugo. Isaw. May ay. Sausawan. May ay. Hindi akin yan. Oy, kulat. Yan. Hi guys. Ito yung mga nagaganda nating Hi guys. bahal na kaya kung anong tawag nyo. Hindi sales lady. Hindi, ito ni Pangas. Yung idol ko, yun o, si Pangas. Idol. Yabang yan. Sobrang Pangas yan. Oh, balot. Patingin ang balot mo. Ha? Balot, yan. Balot ba yan? Parang hindi, parang ilog ng manok.